another haul and part 2 ng ating Hollister haul kasi dumating na ang aking second order from Hollister and yung items na to is sale din. 70%. Diba yung una kong haul ng Hollister is 70% din. So, kita nyo nga, diba? Suot ko yung ating. Ito yung ating first na hinol sa Hollister. Sinuot ko siya sa video na to ngayon sa ating vlog for today. Sinuot ko siya. Pati yung skirt na black. Tinerno ko siya. Ang cute talaga kasi. So, without further ado, ito na yung ating second bag from Hollister na ating i-haul. Binuksan ko na siya. And yung items na to is merong mga dress and crop top again. Crop top. Pero hindi siya ata long sleeve na crop top. Nakalimutan ko kung long sleeve or hindi. Basta yun. Hanapin ko yung papel. So, ito yung ating resibo. So, 70% din siya. So, yung binili kong items is 1, 2, 3, 4, 5 items tayo. So, ang sizes is 3 extra small at saka 2 small. So, ito is medyo, yung pinakamahal ko dito is $17 kahit may sale na siya. Kasi nung original price niya is mahal talaga. Without further ado, is i-haul na natin. Ito, try na natin siya mga guys. So, the first item is, ihuli ko kaya yung dress. Kasi ito, dress ito siya. Ihuli natin yung dress. So, ang ito-try ko is crop top. Ang ganda ng kulay niya is, ang tawag ito is baby tea. Baby tea na dami. Ang ganda ng kulay niya, purple. Light purple ba yan? Yan, ang ganda. And, itatry na natin siya. Or, bago isip ko best. Bago isip ko. So, itatry natin ito yung jacket. Ito muna yung jacket. Crop top siya na jacket. So, and size small siya. Ito yung ating uunahin. So, wait lang ha. So, ganito yung kanyang design. Yung harap niya is fa-V. Maganda yung fa-V kasi na crop top. Na crop top na jacket, fa-V. And meron siyang logo ng Hollister dito. Wait lang. Yung maliit na parang saan ba yun? Meron yun eh. Nakita ko yun. Bakit wala? Saan ba yun? So, yung presyo niya, wala pala siya. Ang presyo niya is $39.95. Pag Canadian is $49.95. So, tanggalin lang natin to. So, yung tinanggal ko lang yung presyo. And i-insert ko lang nga dito yung jacket, kung anong itsura niya, tsaka yung discount. I'll be back! So, ito na yung ating first item sa ating second part ng Hollister haul natin. So, yung ano niya pala dito, yung sa jacket, yung dito niya, yung sa may... Tapos yung design niya pala is, meron parang garterized siya dito sa may gilid. So, maganda siya. Pwede mo siyang iganon. Super cute. Parang wala kang kamay. Pero ganyan siya. Pwede mo siyang ilabas. And bagay din pala siya sa skirt na nabili ko, yung high waist. Pag nagbiyahe ka, maganda to kasi maluwang. Eh, ganito siya pag sa likod. Yan. Maganda rin yung kanyang design na V. Ang hirap pala mag-explain. So, kulay gray lang siya. Ang ganda ng kulay. Meron ito is yung red. Hindi siya red. Parang ano siya, wine red yung kulay. And wala silang size small. So, ito na lang yung in-order ko, gray. Ang cute din pala. So, ang ganda. So, proceed tayo sa next item. Next item naman is, ihuli ko na siguro yung dress mga guys, no? So, the next item is a crop top na long sleeve ata to guys na crop top din. Kaso lang nga, ang kulay niya is black. So, long sleeve nga siya na crop top. Black lang siya. And, pareho lang sila ng design ng una kong part 1 ng ating Hollister. Kati ng ilong ko. Yung una nating Hollister na haul. So, ito naman is extra small. So, hindi ko alam kung kasya to or masikip or hapit na hapit. Hapit na hapit.
Kasi wala silang small. Ano na, out of stock na ang kanilang size small. So, ang presyo nito is $29.95. So, ganito siya. Medyo nga siya maliit eh. And pwede nyo rin siyang i-adjust yung para makita nga yung kunting skin sa inyong chan. So, long sleeve siya. So, I'm gonna try it on. So, ito na ang ating third item from part 2 ng ating Hollister. Sakto naman siya, pero medyo hapit siya, bes. Pero sakto naman. Pwede naman siyang suotin. Hindi naman siya super sikip na sikip. As in, saktong-sakto siya sa katawan ko, yung extra small. Pero, prefer ko yung small na size. Pero masusuot ko pa rin to. Kasi, hindi naman siya super sikip na hindi ka na makagalaw. Saktong lang siya. Saktong-sakto. Ayun lang nga, super, parang nakaano talaga siya sa katawan mo. As in, Ay, ang ganda niya na eterno sa sa skirt na ating nabili, na yung black high waist. Ang ganda. So, yun ang ating 1, 2, third item na ba yun? Yeah, kasi 1, 2, no, hindi ito part. 1, 2. Ang ilan na ba ito? Yeah, kasi yung una crop top na jacket, and then crop top na long sleeve na pareho nito. And maganda yung tela niya, ha? Tsaka I like the design. Wow, I like the design. So, proceed tayo sa next item. And since nagustuhan ko to yung high waist na skirt, meron kasi silang kulay nito na yellow, and then white, and then itong black. So, in-order ko yung yellow, mga guys. Yes, narinig niyo po, yellow. So, ito po siya. Size small ang aking kinuha rin kasi kasya na yung size small. So, yellow ang ating kinuha. So, ang kanyang original price is $39.95 nga. And, i-insert ko dito yung presyo with the discount. So, tanggalin ko lang yung ating tag para masukat na natin. Wait lang. So, ganito yung kanyang design. Pareho lang yan siya ng nung sa black. Itong sa black. Pero, pag yellow kasi ang ganda na. Ang ganda kasi ng pagka-yellow niya. In-order ko siya ulit kasi nga ang ganda. And pag-order ko is sale pa rin. Meron pa rin silang 70% sale. So, kaya I grabbed the opportunity. Wow! So, yun. Kinuha ko and isusukat ko na. Huwag ko na ito hubadin yung atching ako. So, huwag ko na hubarin ito yung crop top. Yung skirt na lang palitan ko. And ito-try natin ng yellow. So, guys, ito na yung ating ay, ang laki talaga ng puson ko ngayon. Busog pa ako kasi, and then malapit pa yung bisita ko. Malapit na dumating natin bisita, kaya malagi siya. So, ito na yung ating 1, 2, 3, pangatlong item sa ating Hollister haul, part 2. And hindi ko na nga diba hinubad yung ating crop top na black. And ito yung skirt, pag malayo. Ay, ang ganda. Ang cute. And binigyan talaga ng illusion na malaki yung umbok na yung puwet. Diba kita nyo? Ang ganda. Fuck! Yeah. Ay, ang cute. Buti lang talaga in-order ko tong yellow kasi nagdadalawang easy ako. So, ang ganda mga guys. Ay. Bagay siya sa crop top. And bagay rin siya sa white crop top or black or yung purple. So, so far, sa pinamili kong mga damit sa Hollister, hindi tayo nagsisisi. Very good, very good. Kasi, ang ganda ng mga ating napamili. As in. And nagsuot ako ng cycling kasi medyo, hindi naman siya manipis. Parang bakat yung underwear. So, nagdubli ako ng cycling. Ang ganda talaga. So, okay na nga yun. So, tapos tayo sa skirt. So, next naman is another crop top. So, yung dress is last na natin siyang ito-try on. So, ito na yung ating crop top. Pangatlong crop top. More on crop top ang in-order ko pala. Tsaka yung skirt, tsaka dress. Pati yung sa first Hollister haul. More on crop top. So, ang presyo nito is $24.95. Yun yung original price niya. And, with the discount, again, ipapakita ko na lang dito. I-insert ko na lang ang picture with the discount. So, ito is
extra small din yung kinuha kong size. And yung tela niya is magkaiba sila sa tela nito. Yeah, magkaiba. Kita niyo ba? Magkaiba sila ng tela nito. Hindi siya cotton. Ito kasi may pagkahalo siya na cotton na. So, extra small lang kinuha ko. And meron siyang, ito pala yung sinasabi kong logo ng Hollister. Ito pala yung meron. Mag-focus ka, bes. Yan. Yung ganito niyang logo. Ganyan. Try na natin siya. And wag ko na hubarin yung skirt. Ito na lang yung papalitan ko yung. So, ito na lang yung papalitan ko yung crop top. So, yun na guys. Ito na yung ating pang-apat na item from Hollister. Ay, ang ganda ng kulay. And saktong-sakto siya. Hindi siya super higpit. As in, sakto lang. Kasi kala ko yung wala silang extra small, out of stock. Wala rin small, medium. So, extra small na lang yung natirang size. Kasi nga, diba, sale. Kaya, naubos siguro yung mga ganun nilang size. So, extra small yung kinuha ko. Ay, perfect siya ba sa ano. Ganda yung eterno sa ating yellow na skirt na high waist. And pwede nyo rin itong i-adjust kung gusto nyo pa ng more skin na maglabas sa inyo. Pero sa akin is, okay na yun siya yung ganon. And yung tela yan, hindi mainit ha. Ang ganda. And I like the design. More on ng crop top at nabili ko. More ano siya, yung print niya is puro flower. Kasi ito flower din eh. Ay, ang cute. Puro long sleeve pala yung kinuha kong crop top. Pero, ay, ang ganda. Super, ay. Lahat talaga ng in-order ko sa Hollister is hindi ako nagsisisi. Tapos, ternuhan mo to siya ng sapatos, white shoes, na, ay, perfect. Ang ganda talaga. Ang ganda talaga ng damit. I like crop top. More ano na ako kasi ngayon, crop top, kasi marami akong high waist na leggings, high waist na, ano nga to? Pantalon. So, kaya more on crop top yung binibili ko. So, yan ang ating pang-apat na item from Hollister. So, the last item is the dress. So, ito yung dress. So, ito is extra small din kasi nga, small sana ang kunin ko, kaso out of stock. And yung medium is out of stock din. So, extra small ang ating kinuha. And, yung kanyang original price is $49.95. So, tanggalin natin para pag sinukat natin is kulang sa gabal. So, ganito ang design niya. Flower din. And sa kulay na, ano ba to? Blue? Navy blue? Parang navy blue ata. Yan, navy blue. So, ganyan siya sa harap. Meron siyang yung sa harap niya is a V cut. Tapos sa likod, meron siyang opening. Wow, opening. Open siya. And then, itali mo siyang paribon. Open yung likod niya. Ano to? Hindi siya long sleeve eh. Parang hanggang dito lang yung ano niya, mangga. Yung dito. Hindi, so yung long sleeve kasi mahaba eh. Ganito yung long sleeve. Kanya hanggang dito lang. Ano ba yun? Ang tawag dyan. And extra small. And I think is above the knee ito. Yeah. Ay hindi. Medyo lang pa siya. Pero pag sinuot ata above the knee. And meron siyang butones dito sa likod. So, pag sinuot mo, hubadin mo to para kumasya ka, bes. So, isusuot ko na. I'm gonna try it on. So, see you in a bit. So, ito na yung ating last item from Hollister na ating part 2 haul. Hollister haul. And I like it. Saktong-sakto siya, bes. Kahit extra small. Kala ko nga maliit siya eh, pero perfect. Saktong-sakto. Eh, ganito siya sa likod. Hindi ko siya mapasikipan kasi pwede ito siyang i-adjust para gawin mong ribbon. Hindi ko siya ma-adjust kasi nga ako lang nag-iisa. So, hindi ko maabot. So, kaya maluwang siya tingnan. Pero pag nasikipan siya is saktong-sakto. Ganyan yung likod niya. And above the knee siya. Ganyan siya. Yan. Ganyan siya pag malayo. Saktong-sakto lang. Hindi siya super as in taas na taas. Sakto lang. And, ang ganda. So, pakita ko lang ulit dito yung presyo and yung discount. And maganda pa yung tela niya. As in, yung hindi siya manipis. And cotton siya. Ang ganda ng tela. Maganda yung quality.
So that's it for our video, and natapos ko na yung ating haul sa ating Hollister. So this is the part 2 ng ating haul sa Hollister. And in-order ko sila online. So thank you for watching and see you to my next vlog! Bye!